negosyante o Negosyanteng Tukoy na top 1 most wanted person, Timbog sa Santa Barbara, Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Rona Raka. 104.7 IFM. Report! Himas rehas ang isang 44 anyos na negosyante na mula sa Dagupan City matapos itong maaresto sa ikinasang operasyon ng otoridad sa Santa Barbara, Pangasinan. Ang akusado, Tukoy na top 1 most wanted person sa municipal level at top 6 most wanted person naman sa provincial level. Humarap ito sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at may itinagdang piyansa na nasa 400,000 para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Nasa kustodiya na ito ngayon ng Santa Barbara Municipal Police Station para sa tamang disposisyon. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raka. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.